Isang linggong operasyon ng Pangasinan PNP nagresulta sa pagkakasamsam ng kabuang 1.3 million pesos na halaga ng illegal na droga. Para sa detalye kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Nasa kote ng Pangasinan Police Provincial Office ang mahigit 1.3 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa isang linggong serye ng mga operasyon mula February 23 hanggang March 1, 2026. Sa loob ng isang linggo, naisagawa ang 12 operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 14 na individual at pagkakasamsam ng 196.9 na gramo ng shabu at 6 na gramo ng tuyong marijuana na may tinatayang street value na 1,339,640 pesos. Bukod dito, pinaigting din ang kampanya kontra illegal na sugal kung saan 3 operasyon ang isinagawa laban sa 2 bukis at isang drop ball activity. 9 na individual ang naaresto at nakumpiska ang 25,130 pesos na pera. Sa usapin ng smuggling, umabot sa 72 anti-smuggling operations ang isinagawa sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Samantala, 3 ang naaresto sa operasyon laban sa illegal na baril at pampasabog kung saan 2 baril ang nakumpiska. Patuloy namang hinihikayat ang Pangasinan PNP ang publiko na makipagtulungan sa otoridad, mag-ulat ng anumang illegal na aktibidad at maging katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa buong lalawigan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.